Tikas, Chay. Matimot sunay nakita nga sumrok ti balay na apong ni bakit ko, ah. Lakay, Oh, ampay bakit? kung stamat nga jay narana yung kasinsing ko, Sus, bakit? Namum lang. Kasla kami lang ng anungan. ni, hape nga lakay. Kut nakakita kami tal alya, bakit? Ana, alalya, tingal daw, dalalya. Bakit? Agpaiso di bagbagak. Yung mapikas di kasinsin mo. Oh, ano problema yung kasinsing ko lakay? Ampay kasi titsuray na bakit? Kasla mo lamang kukurong si ka. Ni, madati bagbagaman lakay, kasinsing ko ajay. Kut agpaiso mo bakit? Kasla mo lang taon ti 60 adi kasinsin mo. Agtaon ti 60. Oh, makasinsing ko nga sila kay. Kat sinahol ti kadwana di balayo ay apong mo bakit? Kat ni Bintong, kan ni Maria, kan aji bakit ni apong ko. Ana? Bakit na napong mo? Baka isunay nakita mi ni baka. Ah, aji nakot to nga babae. Kat isuna asiguro dyan na kita ilakay. Bakit? Ay namatiism na. Tapos one seat apart. Ano bagbagam nga one seat apart? Katagpay sumo bakit? Di nakita mi suna naghay yung mga bis ko. Ay apo, nagato absence ka. Madi kag sasoti kas talakay, baka numaman ni apong ko lalo man nga makaungat kinyayo ajay. Katagpay sumo bakit? Apo na nga tibok butong minibaak. Kat isang orod kinayat ni apong ko ajay, anang orod mabalin niyo. Yung may kasinsin mo nga Maria bakit? Maria ba tinagan na jay? Wan, Maria talaga tinaga na ikasinsing ko lakay. Aji at tinapintas. Yung mapayawan mo di balayaw. Katagad adal pa lang mo taji lakay. Kat isumo gayam ah. Wan, agad adal pa lang aja apay. Suneter arman niya. Uy, Andres! Oo pero ti kabaak. May titungtungan mi ni bakit ko, bigla ka sumusulpot. Uwin si kaman ti pinaginawan dati uong. Tatay ka pa nga sapsapulain. Ano ba ak? Krusonadong pa ikasinsing ka? Anang aga po? Agbuo taklat na nga si bibiyagin Katiso Dita kayo man lang nan. Oh, baka din numan lapapanan yun Napanak lang dito daman ti papanamain. Dita kayo man lang nan. Partakam dita agluto ka pay. Uy, mahal na tigre. Ano ko nan? Awan. Pero ti ka man baak. Ano man ko am dito yan? Ukis ti sabam Andres. Madyak makamubo na dyan parog mo kanyak. Nawaw malita baak. Anang awaw mali Andres. Madinaw maggayam kasinsin ni bakit ko ajay. Kitsinong orda di bakit nga kaslamang kukurong Andres. Kabit na maggayam adi apong na nga palang ni bakit ko ajay. Ana? Sumagayang parehas na mang kukurong Andres. Isupay Ngumimbaga naman ibakit ko nga napintas ka na kasinsin na. Ata ka man napintas man nga ibagbagamon. Hun baak, ni bakit ko tinagibagan. Isumulagam nga awan di balay data, agad adal gayam. Kasi kit kasanotang ron makita di balasang Andres. Kat pasyaran ta ulit abak. Manain, baka adi duwa nga mangkukurong man ti makita tan. Kuno kaya mo ko apanta serpa-serpatan. Anak kayo mga sawin Andres, panta nga sirip-siripain. Mun baak, ana, kahit mau. Win, sige Andres, mayat aja tak no maamanta no pay-peso aja bagbagan ni bakit mo. Hun sige, kang tangrog yan baak. Kinukayat mo kay tatan na Andres. Makikita mo lang karutan nga do pera na midag dito'y balay. Paramid mo kini bakit mo na Andres. Ukis ti sabam, di na pa'y pinalapal ti sabon ajay. Panglalakin to may ngamin na di sabon nga ginatang mo. Mabuting kalaw na kini bakit mo. Madyak mabuting kanya na baak, kinayat ko kasi nga pinagbiag. Maraglag sa akin na karot gito yara na midag. Isu kano tang oras mapan Andres? Katungtungan ta ni bakit ko abaak. Apay nga katungtungin tapay lang Andres. Kasinsin na di arugam. Ana, gets mo? Win, I'll get it. Sige ron tan, katungtungan ta ni bakit ko. Sige nga rin Andres. Arta ni bakit mo ni? Bakit? Oh, pay. Kastaman titsuraan nyo nga duwan. At ako may bagana ni bakit? Ni, apa siya Andres? Sikatid na bagana. Ata ka manan, kasanang orod may sarat pinagayat mo na madi mo kahit ibaga. Sige man latan. Ano ito ibagang baak? Baka mabalin nga Remy na di kasinsin mo. Baring makaasawa ako. Katatakin niya no, kayatan na kadimayat. Tama kaasawa ka matan. O bak, nanggag mo ay imbaga ni bakit ko.
Win Andres, madya nga paleng, madi nakipada kini apong ni... Sige, ituloy mo tabagbagang baak, talalo ka nga madi makaasawa. Awan, kunak, nagswerte nila kay mo, tanagano suna kanyam. Kawan abaak, iso no maasawa may kasinsing ko, swerte ka mo langanan. Madi kumamit ang kasla kanyam kini kasinsin mo. Alam mo ti pampanunutom ti tambaak, Kunak, makasasawa akon. kahit mo talagay kasinsing ko baak. Kituin pakasarak nga dagos no kahit mo. Sige, no kaya mo talaga, ay aywam na apong ko. Apay ni apong mo pa'y tayo ayun may. Apay ni apong mo ti asawaik. Ana, madi kaya't ngay aywan? Kung ba, arami din tayo di kahit na bakit ko, no talaga mo mga asawa. Apay, kasi ka na oh. Kung ba, unang pa nga arugan na di kalalakayan kaysa di kaubingan. Alam mo ti bagbagam kini baak lakay? Nanggagmumot siguro yung baga kanya ni Bakak bakit. Ayo, kisti sa bayo, umalis kayo mala dito yan. Amin naman la taubingan. Sige kayan. Oh, kisti sa bang Andres, pabalagbag man tin, sumbat mo kani bakit mo. Anong nga rin mabaling ko? Isa to rumor tiniwat ko. Ana, kasanong or pamayan ta dila kay Andres. Operation! Madim nga itultuloy na Andres, kalukwan man ata panpanunuti mo. Sige raw, kita kisla di pag-ayaman tan. Sige nga Rod. Sa bagsak. May sabay. Alright!